mataba. Wala kayong kasamang mataba. No, pal at sexy. Hoy, yan si sexy nyo. Pagka... na ano? Andito po ako guys, nangungulit ako sa mga kabayan natin. Ayan. Ayan. Kung andito ako sa metro station, hindi ako natuloy sa Mall of Qatar. Kasi ano, may sunog daw doon. Kaya, iba na naman ang destination ko. Bye-bye guys. See you later. Pasok na ako sa loob. Ayan guys, papasok na tayo. Dito pala tayo. Papasok na tayo sa loob ng metro station. Sa loob ng metro station. Maandar na tayo. Hi guys! Nandito ako ngayon sa loob ng metro station of Qatar. Ayan, teka lang, shoutout naman dyan sa inyo. Ang ingay no? Ayan, pupunta po sana ako ng Mall of Qatar pero nagkasunog daw doon kaya sarado sila. Kaya yun lang. See you later guys. Ayan, pupunta na naman ako sa walang kasawasawang Bellagio. Ayan. Thank you so much guys. Thank you so much. Bye. Paganda eh, no? Yeah. Say hi to my vlog. Hi. Why you did? Kakain kami ng dinner. Ayan. Ayan o, open na. Open na siya, guys. Ayan. Bumabalik na sa dati ang Qatar. Back to normal na ang Qatar, guys. Ayan. Say hi. Kumain tayo? Ayaw niya kumain ng rice, kaya sabi niya, mag-burger lang daw kami. Say hi, baby. Kumain tayo, ma. Remove your mask. Yan. Kakain muna kami guys. Let's eat. Hello guys. Tara kain po tayo. Ayaw niya kumain kasi ng rice. Magbo-burger lang daw siya. He want to eat burger only. Lagi niya ako pinagtatawanan. Lagi daw ang tawag ko sa kanya, she. I always said she. You try to open it. Can I see? Oh, this one chicken. This? Oh, Red beef? this one beef. But you eat also beef, huh? Let's eat.
this one big, this one small. Ah, Okay. We're almost cooked. This, you eat lunch full? somebody is coming late. That's why Madam telling in the group. Ito lang yung happiness namin dalawa. Basta sa day off ko, kasama kami kumakain ng hapunan, ng dinner. Yan. Masaya na kami. Full. Bye. Masakit. Aray. Ang laki daw ng tuhod na. Tinadyakan ko kasi. Happy Wednesday. Happy Mansari. Yun daw yung regalo ko. Happy Mansari. Treat daw. Skating video not allowed. Ha? Skating video not allowed. Oh. Why? You eat this one. Because it's crispy. Before you did not eat McDo. Putri and Putri. No. Before. Why? Only KFC. Huh? Not thinking anything. I'm not thinking good or no. Only mind KFC. That's only no experience with me. Ano lang, kalalabas na lang galing sa office. Manager na kami. He did not tell me that paper. Be true.
Up, up. No, up. No, front camera. I'm here, baby. Front camera. No, it's ano, if I read. If I edit, chicken good. No, only one. Hey, this one I drink. Okay? I'll take. Lagi niya kinukorek yung pag-i-English ko kasi magaling yung mag-English eh. Lagi. But if always like this, ano, it's better now like this. Next. I buy hipon because 1 kilo 20. What is this? Shrimp. Hipon. 1 kilo? How much? 22. You got more. 46, huh? And why not take 2 kilo? Only half. Because you know, just only I eat some. No, in the fridge. No, if long time the fish we buy is still in my fridge. Take chips. I'm full. You see? Come baby. Nabugbog. Nabugbog siya. Aray daw. This one daw, aray. He knows to some Tagalog. Little. Yeah, some. Some is not food. Okay. Park. No, don't help me. Niyaya siya sa park. Sabi ko, sobrang init. Too much hot. Sobrang init. Sobrang init. No. Kaya. He's cool. He's cool. After namin dito mag-aano kami, magcha-chai halip, ako naman green tea. Lagi yan pagkatapos namin kumain. I finished to buy in the car. And then I buy pusit, pusit. Too much Fish. Starfish.
You eat also? Maybe it's 8:30 now. Huh? Let's see. Wait up. Oh, your head not full. Because me, I. Doctor. Doctor. Glasses, doctor. Busog siya. Masuk siya. Take this, huh? So, you gonna? Yeah. Green tea? I bring here. You showing the video. Before not show. How many times they say carry? Sabi niya kasi kanina, nung nasa office pa siya, sabi niya, hindi na lang daw ako pumunta sa Mall of Qatar. Eh guys, anong nasa metro station na ako, ano naman, sabi sa akin ng mga security, wala daw biyaheng papuntang Mall of Qatar kasi nagkaroon daw ng sunog doon kanina. So, pinasarado daw agad yung Mall of Qatar. Kaya sabi nila o sige, sa Bellagio na lang ulitan. Kasi lagi-lagi na kami dito, every week, dito na kami sa Bellagio. Sawang-sawa na nga kami dito. Kaya lagi lang ako nasa, hindi ko na nga binibidyohan yung Carrefour. Kasi lagi na nga ako doon. Tapos sabi ko sa kanya, videohan natin yung binibilhan natin ng ng tea. Sabi naman niya sa akin, bakit? Hindi mo pa ba yung nabibidyohan? Bukas. Kumain tayo. Tapos na. You go there? Go, I'll drink. Little. Huh? Still Pepsi. Me, food. See you later guys. Pagka pupunta na kami ng tea. Close mo na. Hello guys, ayan. Baby. Pupunta na kami ng tea time. Kasi mag-tea kami doon. Let's go. Hello. You said hello. Naingay doon, bawal yun kasi kuha na ng bawal yun sa kuha na ng ha? Bawal yun kuha na ng video. Sabi na mega shot. Nagtitingin siya. Let's go. Wait daw yung damit niya. What? Mega shout out. Yes. Mega shout out. You wanna you said mega shout out. Ayan. Nasa tita na tayo baka sa inyo guys. Bibili. Sina M. Ayan ang tea time. Yan. Masarap po dyan ang mga tea. Ang chai halip. Ang mga green tea. Yan. Karak. Masarap yung drinks nila dyan. Sa tea time. Sina M yung bibili. Ayan na. May skating dito doon sa loob kaso bawal siyang videohan. Baka pag nakita ako papa-erase to sa akin. Kasi may nagbabantay. Ayan. Ang Bellagio.
Tingnan natin yung isa. Yan. Nakapila na siya. Ayan, ang tea time. Ayan. Ayan na, nakita nyo. Yan po ang number 1 na tea time dito sa sabi niya, sit daw ako doon. Ayan. Ayan, ang tea time. Yan ang number 1 na tea time shop dito. Tea shop dito sa Qatar. Ayan. Dito tayo sa Bellagio. Upo daw ako dito, sabi ni Naim. Upo ka dito, sabi niya. Yun siya. Bumibili siya, ayan. Ang tea time. Ayan. Ayan guys. Tea time. Hello guys. Green tea. God. What? Your voice, you loud your voice. Green tea. Karak. Karak. Green tea. Ito? Ito open. Paining? Forward, no. Just loose. Ah. Ayan. Ito. Open 1, it. 2, 3. Green tea ako pagkatapos ko kumain. Arte-arte. Siya naman karak, chai. Hindi pakita natin, baby. Ayan. Milk. Karak. Ito naman ang akin. Green tea. Without sugar. Ayan. Dito lang kami. Tambay-tambay lang. Too much hot. Sabi ako mag-green. Come on, look. Ha? I cannot sit completely. Oh. You? Why half up? Ha? Why half up? Tunay. May visa? Maybe alright. She know how to speak Tagalog. That's why. If we finish to eat dinner, always make sure that we drink tea. For digestion. Kasi magaling yung mag-English eh. Lagi nga ako nitong tinatama sa pag-English. You move like this because your head is cutting. Like this. Karak, ayan. Yes, karak ayan. Doctor. Huh? Your head also cut. No, not that. Yellow, white. Can I see? No. White? Put it in. Someone take some more.